Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. It's a sunny day today, but it's cold. So nandito kami guys ngayon sa sa lilipatan naming bahay ngayon. Ayan, nandito ang aking wow. Yeah, we're going inside. Wait. So ang gagawin namin ngayon dito ay maglilinis. Linis-linis muna ngayon. So itong bahay na to, nasa ano na to nasa 30 years old. Medyo parang haunted house na rin. Haunted house. Haunted house. Yeah. Wait, I will open the door. This is gonna be our house, right? You wanna live here, baby, with daddy? You want to live with me? Diyan na lang tinapon talaga yung mga ano, ginapit siguro yung mga. So bubuksan muna natin. Baby, wait. Yeah. Ano kaya ito? You open now, baby. You open now. Go. Push. Push. Go. Go. Yay. No, don't remove your boots. It's all fine. Yay, malinis na. Hey guys, so ito na yung bahay namin. So ito lang yung itong part na to, ito yung extension ng bahay. No, that's mine. No, don't. It's alright, baby. So ito naman yung aming kusina. Kitchen. Sa cabinet mo lang muna siguro nilagay. Nabakim yung pamim mo loob niya, di ba kapon? Oo, nakurako na yan. Ang giling bote ka tayo ba? Hindi yung mga bote, lagay na yung mga dito. You good, baby? It's empty. It's empty. What's inside? What's inside? Ooh. What's inside? What are you doing outside? So guys, ito yung naman yung harapan ng bahay namin. Ay, pinapalagay. Ito yung magiging harapan ng bahay. Maglalagay pala ng ano dito eh. Na ano? Hindi, yung display, ano ba yun? Di ba Christmas na? So itong side nito, farm side. Farm side. Yan yung open field. Pero wala na mga ano dyan, wala nang tanim, mais. What are you doing, baby? No, we're going inside. Let's go, let's go. Let's go, let's go. We're going inside. So kahapon, nandito na kami kahapon. Nag-ano na kami dito, naglinis na. Pero ngayon maglilinis pa rin kasi hindi talaga ano hindi talaga maubos-ubos yung dumi. Marami talaga yung dumi.
Kasi marami pang renovation na gagawin dito. Marami pa. Right, baby? Ito ang aking little angel. Little angel. So itong area na to, ito naman yung ano namin, magiging laundry. Ito yung laundry. Careful. So ito naman yung back door. Ito yung back door. Pero dito, may exit naman dito, papunta dito sa ano, sa may deck at saka yung pool. So dito naman yung ano, yung exit niya. Papunta dito sa pool. Pero may exit din dito, pwede rin dumaan dito. So ito, di ba kayo talagang wala sa ayos yung bahay kasi nagre-repair pa nga. Marami pang ginagawa, marami pang gagawin. Sana matapos na ngayong linggo na to. At makalipat na kami. Matagal ni mama yung ano? Oo. Ang dami oh. Puro hangkon ng aso. Talagang dito sila tinatapon yung ano. Yung ng aso. Dugyot nung luko na yun. Kamadugyot ka. Ang dami oh. Oh, marami pa oh. Huwag na mama, yung iba. Ang dami pa. Doon na rin ito papa ano, sa field din yan? Oo, pwede yan papa, sa field. Oo. Yan. Oo, pati papa, yan sa field. Basta ano siya, yung ikalat-kalat siya papa. Ipapakaw ko mamaya. Saan? Diyan mo sa field, sa, yun o, sa ano. Kahit dito pa, yung mga puno dito pa, sa likod nito. Daming kwan pala dito. Manda kong... Pataba. Pataba. Para malalaki yung tubig. Ang lawak-lawak ng field, di nyo tinanim sa ano ng bahay. Tapong kumamaya. Kakalat ka naman. Siguro ginawa na dito, tapon na sila ng tapon. Oo. Dito lang nagtapos tinatapos. Panang aso. Pati yung ano ng turkey nakarating dito eh. Ito pa, papares mo sa atin. Oh.
Ako mamaya. Titirim ko yan mamaya. Para babawasan. Lagayan to ng hose eh. Yung hose natin dito pa? Dito? Oo. Pwede mo lang iganyan dito yun eh. Titirim ko yan mamaya. Kanya siguro tong shed na to eh. Ito oh. Oh, Nakasusi naman. kanya ata yan ba? Dad. I got you. Yung buhod mama ulit eh. Yung bats mama. Ang tulungan. Kaya ito guys. Kalahit. Tanggalin na lang. Maganda naman to. Hindi naman ganong pambalaki. Kalahin. Kalahin na maliit. What's that? Oh, a yellow apple. Wow. Look, another apple. The red apple. Yeah, there's a red apple here. Green tsaka yan. Ayun, yellow tsaka red. Hi guys, so dito guys meron ding ano, yung halaman nila. Yung dati nakatira dito, nagtanim siya ng mga ano, mansanas. Apple tree. So ito may mga bunga siya dito. Pero nag-ano na, mga sira na. Ayan. So pagka namunga to next season, so hindi na kami bibili ng mansanas. So dito na lang kami kukuha. There's another There's another one one. out here. Yeah, lots of apple. Put down. No, it's alright, baby. It's alright. It's alright. They will just Come. That's for the dog, baby. That's for the dog. Oh yeah, apple din yan. Yeah, apple tree. See? Lots of apple. Yeah? Wala na, sira na yung apple nila. Oh, nalaglag na lahat. Oh. So sira na, oh. Kinain na ng ano. May mga bunas. Oh. So pagkain nila ng ano yan eh, raccoon. Mga raccoon. Raccoon, they love apples. May ano pala dito, dituan yung barbecuehan. Pag barbecue, lilinisin to dito. Kahoy talaga sa bibo. Kahoy siya. Oo. What? Nilinisan na lang. Oh, that's a dog shit, baby. No, don't go there. Diyan pala tinapon yung mga ano ng aso, oh. Eh, siguro ginupitan yung aso dyan nilagay. Oo, dyan nilagay. Ito, maganda ko palitan na lang yung ano niya, no? Screen. Oo, screen. Mom. Okay, there we go. What is that? You want to jump over there?
Go baby, go! Yeah, you bounce. Go, go! Go! Go baby! Pwede ka rin niya mag-bounce, babe. O, bang malaki yan eh. You go baby, bounce! Hindi ah. Go! On the middle baby, go on the middle. Okay, jump! Go! On the middle baby, in the middle, not on the side. Pag summer, pwede na namin So dito, hindi ko alam guys kung ano, kukunin tong bouncy na to. So hindi pag ginawa ko, kailangan kasi nilaruan si baby. So ito yung pinakalikod niya, backyard. So yung likod nito ay dito parte, ito na yung farm. So ito yung bahay, malaki yung bahay. So ito yung bahay namin. Magiging bahay namin. Sana mga yung nakatapos palipat kami. So meron dito swimming pool. So yung dati nakatira dito, binenta na lang niya sa akin yung swimming pool kasi yung nilipatan niyang bahay na dapat doon ako lilipat, may swimming pool din. Pero mas malaki dito, tsaka mas maganda. May deck siya talaga, ginawan talaga siya ng deck. Paikot. So ito yung deck niya dun sa harapan yun, paikot siya dito hanggang dito. May, So ngayon walang tubig, marumi. Natanggal yung lining. Ayan yung lining niya, natanggal yung lining. So ngayong spring, pag nag-spring, so paano namin niya ayusin. Yan, in-empty yung in-empty ngayon. So tumitingin din ako ng lining, mahal yung lining, nasa 200 plus din, almost 300 plus tax yung lining. Mahal, wala nang mura. Papupuno na niya yung isang pas, oh, ganito talaga ng panahon ngayon, kahit may helicopter, oh. Maganda pa ako kasi. Tugulin ko na ako. So papasok muna ako guys sa loob kasi may gagawin ako doon, maglilinis ako. Linis. Pupunta ako doon sa second floor para maglinis. Yeah. So may gamit ako dito. Ito na yung namin, vacuum. So maliit lang yung vacuum namin. Pero ngayong pakalipat na kami, bibili ako ng malaking vacuum, yung pag-carpet talaga kasi yung bahay namin dito, lalagyan ng carpet kasi yung floor, hindi naman talaga siya maganda yung floor. Talagang kailangan talaga ng carpet. So dito yung niya. Ay, so maglilinis ako dito. Ng furnace, yung labasan ng hangin. Ko siya, i-vacuum ko siya kasi yung nakatira dito muna, dami niyang alagang aso. So nagbe-breed and then binibenta yung aso. So kailangan kong malinis para yung amoy medyo mawala. Pero siguro matagal-tagal ito mawawala yung amoy ng aso. Pero i-spray mo na ito ng kung ano man yung pan-disinfect or Lysol, for example.
Grabe dumi na talaga. Grabe dumi. You want to try? What is that, baby? What? This is a grape? Yo, we have grapes here. Are you helping Mama? You helping Mama? You helping Mama? Oh, you helping Mama? Kapitan ng ano to? Halaman. Oo, yan, yung mga yan. Hindi, kunin kaya nila yan. Hindi na lang. Tamad yun eh, ba't magano pa sila ng halaman? Tamad nga yun. Ang maganda lang dito ito yung sa harapan niya to. Titriman ko yan eh. Kaya nga ito maganda. Lalagyan namin ng Christmas light ni Mama to eh. Dito na natin magagamit yung mga Christmas light natin, Tina, ma. Di ba ang dami doon? Yung mga Christmas light natin, Tina, dito na natin magagamit. Unang talaga may isa. Kata. Pagkabang mo ka, bata sa kailan. You see? You are so nice. Tapos sila maglinis. So hindi pa totaling linis na linis, pero at least nabawasan na po. Ito na po guys yung yung resulta. So medyo nagmukhang bahay na. Mukhang bahay na guys. Ayan. Hi guys! Bye guys! We're going now. My little one. Say bye-bye, Jaden. Bye bye! Bye guys! See you on my next video!